sa pagkakatong ito, ang lahat po ay naanyahan tumuyo bilang paggalang sa salita ng Diyos na ito po ay dadalhin ng ating beloved order preacher, Fred D. Aziz. Praise the Lord. Bless you po, beloved uh, preacher, brother, brother Eddie Manahan. Tayo po ay manalangin na mahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Maray maraming salamat, Mara Pinisus, si Matamis at Banal na presensya, yung si pinadama sa basa amin. Salamat po sa paglangis niya po sa mga pagawitan, sa mga patutuo, sa awitin ng Jesus Finest Generation Choir, mga tugtugan, mga instrumentalist, sa pagbibigay, salamat po sa mga anak yung matatapat, at sa pag salita ko pamagpala magpala, sa ganaikid ako magawa, masama lang, Masalam ako sa inyo ng dalangin na Pastor. Bless us once again, O Lord, through your word. Kami sinasaway lahat ng mga kaaway. I bind you of Satan in the name of Jesus. Team mo sa milipan daw, kasal, kasal. Right now, in the name of Jesus. In the name of the Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin natin yung pinakamahalapin ni Suso na sa lahat. Nais ko po muna magbigay ng uh, pinakamataas na pagpupuri, pagsamba sa ating pinakamamahal na Pinesus. Our uh, there is Jesus, our Lord, the King of Kings and the Lord of Lords. I like also to give double honor and respect to our beloved evangelist, Will Distad Almeida, the Pastor, the loving God, sent time prophet. And we always remember and cherish the blessed memories of our beloved Pastor Lina Salmeda, our Mama Dear, sa kanila mga beloved children, na binabati ko rin ang po natin sa, mga po nating uh, mga pastor, anak natin, Bilabi Mr. Fox, beloved James the third, sa kanila mga kasama na mahal, at uh, lahat din po mga beloved co at sa inyong lahat, ating mga beloved preacher, sa inyong lahat na mahal, maganda maganda ang hapon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Pinesus. Kindly, the book of James chapter 4, verse 4 up to 5. Dito po sa Aklat ng Santiago, kapitulo 4, ang talata po 4 hanggang talatang 5. Kayo nga mga, uh, mga mga lunya, hindi ba ganinyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa salibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino, sino man nga mag-ibig ng maging kaibigan ng salibutan ay nagiging kaaway ng Diyos? O iniisip ba ganinyo na ang kasulatan ay nagsasalita ng walang kabuluhan, ang Espiritu baga ay pinatir, pinatira sa atin ay nagnanais hanggang sa kapan kapanaghilian. Amen. Ang salita ng Diyos ba ay nagsasalita na walang kabuluhan? Na bawat salita ng Diyos ay mahalaga. Amen? Kaya sinasabi natin malapay noon, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Mahal, nakaraang araw, yung si Adi Rimando, isa po sa anak ng mga princess natin, si Bader Ronald Rimando, maliit pa na bata yun, siguro mga five years old siguro, o six, o seven. Dito po yan. Nandito po sila. Yung bata na yon hikain po yon Pero nung na-lockdown sila dito, hindi na po sumumpong yung hika. Pinagaling po naman na Panginoon. Amen? Kaya, mula na lockdown sila dito, hindi na po sila umuwi. Kaya ngayon, nag na po sila, yung buong pamilya na iba. <laughs> sama natin na preacher, Brother Ronald. So, nakarang araw, yung anak po niya, tinanghali ng gising, si Ade, Ade Rimando, tinanghali ng gising. Kinakausap pala ng Diyos. Kaya tinanghali ng gising. Pinakita sa kanya, sabi niya, lahat ng mga kapatiran sumasamba rito, nakita rin niya, umaakyat sa langit. Nakita niya, namahal. Talagang, totoo yung rapture, ang rapture talaga, tutang Biblia, makikita. Unti, nakikita rin niya, bata na maliit yun. Sabi niya, nakikita niya, umaakyat lahat ng sumasamba dito. Rapture, nakita niya ng doon sa langit, naghihintay. Talagang, totoo ang salita ng Diyos. Pinagpala tayo. Sa unang dalangin, marapastor pastor, ito pong gawain na ito ay gawain totoo ng ating Mahalapinusus. Sa una, panalalangin ng ating pastor the end -time prophet for loving God. Bakit? Ang tinuturo kasi natin dito, ina mahal, buong katotohanan. Walang halong turo ng tao, pure word of God. Sabi na masulatan, ang salita ng Diyos, yun ang magsasanctify sa atin. The word, the word of God shall sanctify us. Yan ang mag-establish, magpapalago sa atin para tayo'y maging isang buong kristyano puno ang pananampalataya at aabot doon sa sukat ng ating malapso Kristo. Amen? Marami po kasing mga mga ngaral sa iba't iba mga bansa. They preach the word out of gain. Nangaral sila because of gain, because of money. Yung pinasabi ng Pesobilya mga mga pastor na mga bayaran. Sabi na noon, yung mga hireling, mga bayaran, pag dumadating yung lobo, tumatakbo yan. Amen? At pinababayaan yung mga tupa na magkalat. Kasi mga bayaran lang yon. Pero dito, sa tinuro natin, mga pastor, ang mga ngaral dito, hindi mga ngaral hindi nangangaral because of money. We preach not because of our ambition. We preach not because of our self-interest. We preach the word because God sent us to preach the gospel. E tayo nangangaral dahil tinawag tayo ng Diyos para mangaral ng salita ng Diyos. Ang dala natin, hindi sumisira ng buhay ng tao. Ang ating dala, nagdadala ng buhay sa mga tao. Kagaling ang mga sakit at sila'y magbabaga at magmamana ng buhay na walang hanggahan. Yan po ang salita ng Diyos na narinig natin galing sa ating malapastor. Kaya, pinakita lang ng mapinol, ang paglilingkod natin ay hindi sayang katotohanan. Hallelujah. Dahil pinapangaral natin, hindi sarili natin. Ang pinapangaral natin, our Lord Jesus Christ. Ang ating Kristo, ating pinapangaral, Lord Jesus Christ, na pinako nilibing at muling nabuhay. He has the resurrection power and that power is in us. In our midst. Today, nandito sa atin, ang kapayarihan. Kung may problema ka, malulutas. Kung may sakit ka, basta ikaw totoo lalapit sa Diyos, kagaling ka sa pangalan ni Yesus. Yan, pag lumapit ka sa malapit noon, totoo ang paglapit mo. Amen? Totoo. Marami pong sa mga krusada noong araw, ng mga bata pa kami sa pastoral house, sama-sama kami sa mga krusada o maawit kami. Meron po mga taong gumaling. Ora mismo pagdating sa krusada, pag attend, gumaling sila. Pero nung pagaling nila, hindi na muli, hindi na, na, hindi na sila nakita. Hindi na sila nakita sa church. Hindi na sila bumalik. Hindi na naintindihan na hindi lang kagalingan sa katawan ang mahalaga sa tao. Kahit gumaling ka sa katawan mo, hindi ka nagpatuloy maglingkod, bali wala yan. Dahil ang pinakamalaga sa tao, ang kaligtasan ng kayang kaluluwa. Amen? Anong sabi natin, mga pastor? Kaya mula nung pinanalangin, mga pastor, sabi niya, mga hindi na ako mananalangin na yung mga dumadala sa krusada, gagaling agad. Hindi bigla, unti-unti lang sila gagaling. Kasi yung iba, kaya lang pumunta, para lang gumaling. Akala nila, yun lang malaga. Kaya mula noon, sabi mga hindi na sila lubusan kagaling para sila ibabalik at maintindihan nila. Pag naintindihan nila ang buong katotohanan ng tao pala, kailangan maligtas. Ang tao pala ay papuntang sa si emperno, nakaatang sa karagat apoy. Kailangan mo magsisi, kailangan mo sundin ang kaluban ng Diyos. Habang nabubuhay ka, kailangan maglingkod ka para makatakas ka sa si emperno at magmana ka ng buhay na wala hanggan sa piling na ating malapit. You have to understand, even our webcast viewers, you have to understand the greatest matter of importance in the lives of man is not only the healing of your physical body, but what is important is the salvation of your soul. Hallelujah! Amen! Kaya yeah, dito sa natin, napakalinaw na mahal. Tayo yung tagalangit na Walang alinlangan yan. Ngunit, hindi po natatapos dyan. You have to work out your salvation with fear and trembling. Tagalangit ka na. Pag nandito ka sa totoong kawain ng mahal na Panginoon, nabautismuhan ka sa pangalan ni Jesus, tagalangit ka. Ngunit kailangan mo pang ipagtrabaho yan. Kailangan hindi ka titigil. Tuloy-tuloy ka sa paglilingkod. Titigil naman tayo dito sa lupa pag tayo dadagiti na ng ating malapit. Amen? Wala pong pagtigil ang paglilingkod sa malapit. Wala pong katapusan. Matatapos lamang yan pag dinagit na tayo. Doon nagpupuri pa rin tayo. Ang kaibahan nga lang sa langit, hindi na tayo napapagod, hindi na tayo nagugutom, hindi tayo nagkakasakit. Yun ang kaibahan. Amen? Puri naman na po yun. Kaya dito sabihin natin. Ye adulterers and adulteresses, know ye not that the prince of the, prince of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Kayo na mga adulterers, adulterers, kayo na ng mga ngalunya. Ang tinutukoy dito, hindi lang naman yung nangangalunya sa pisikal ang tinutukoy. Ang tinutukoy dito, yung yung mga, mga tao at mga anak lang Diyos o Christians na naglilingkod sa Diyos but yung kalahati nila nasa sanlibutan. Ang tawag po diyan nangangalunya. Nangangalunya rin sa Diyos yun. Nangangalunya sa Malapino. Kalahati, kalahati sa Diyos ng kalahati sa sanlibutan. Yan po tinutukoy dito sa binabasa natin. Hindi mo ba alam na ang pakipagkaibigan sa sanlibutan ay pakipag-alit sa Diyos? Tayo na sa sanlibutan, we are in the world, but we are not of the world. Nandito ka na bubuhay tayo, pero ang ating mga gawa, hiwalay sa sanlibutan. Amen? Kaya nga, pang-rapture tayo eh. Kaya nga, pinakita ng Diyos na, Nire-reveal niya. Yung paglilingkod natin talaga, tagalangit tayo. Yung bata kinausap, bakit? Tinuturo kasi dito, paano maglingkod nung totoo sa mahalapin. Hiwalay sa sistema ng San Libuta. Whosoever therefore will be a, a, friend of the world is the enemy of God. Yeah. Diba? Ang sino man daw kaibigan ng San Libutan ay kaaway ng Diyos. Napakalinaw sa Biblia. Napakalinaw. Kaya, kung gusto mo makasama sa rapture, huwag mong ibigin ang mundo na ito. Do not love the world. Nandiyan pa yan. Nagdagan pa natin. Ikin, First uh, John chapter two verse 15 up to seventeen. Okay, basa. Unang Juan dos kinsi hanggang 17. Dito po sa aklat ng Unang Juan kapitulo 2, ang talata po ay kinsi hanggang 17. Ganito po ang sinasabi, mga minamahal. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sinuman man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat na nangasa sanlibutan, ang masasamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at mga kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama kundi sa sanlibutan." Alakpakan natin yung mga Panginoon. Hallelujah! At ang lumilipas at ang masamang pita niyaon, dadapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Purihin ang atay malapenon. Hallelujah! Napakalinaw ng salita ng Diyos. Tayo nasa sanlibutan, dito tayo nakatira, pero yung gawa natin, hiwalay. Yun inotokoy, ko'y Hiwalay. Huwag natin ibigin ang salibutan. Katulad ko. Kaya babasa lang po na kanina. Hindi ang mga bagay na sa salibutan. Kapag ang sino man ang salibutan, ang pag-ibig ng ama ay wala sa kanya. Pag-ibig ng ating Diyos na ama sa langit, wala sa mga taong umiibig sa salibutan. Kaya nga tayo hiniwalay eh. Sabi ni Biblia, we are sanctified in Christ Jesus. Pag sinabing sanctified, inihiwalay. Sanctified, separated from the world. Inihiwalay tayo sa sistema ng sanlibutan. Nung nabautisman tayo sa pangalan na ating malapin ni Jesus, tinanggap natin na ba Espiritu, we are sanctified. Inihiwalay na tayo ng Jesus sa sanlibutan. Bagamat nandito tayo sa sanlibutan, ngunit yung ating gawa, ay wala na sa sandibotan. Amen? Kung ang sino man ang ibig sandibotan, ang pag-ibig ng Ama ay wala sa Kanya. Sabagat, ang nasa sandibotan ay pita ng laman. At pita ng mga mata at kapalaluan sa buhay ay wala sa Ama kundi nasa sandibotan. Ayan pala ang mga bagay ng sanlibutan. Pita ng laman. Yung to satisfy ourselves. To satisfy ourselves. Yan po yung mga pita ng laman. Yan, pita ng mga mata. Mga mata. Inaakit ng, ang mga mate, mata natin inaakit ng mundo na ito, ng mga bagay na pansamantala. Inaakit. Inaakit tayo. Then, kapalaluan sa buhay. Ganyan ang mga tagasan libutan. Mayroon sila mga competition sa kanila mga buhay. Kapalaluan sa buhay. Kailangan ako'y mas magaling sa kapitbahay ko. Kailangan mas mayaman ako sa kapitbahay ko. Kailangan mas maganda ang kotse ko sa kapitbahay ko. These are the system of the world. Amen? Pag anak ka na ng Diyos, hindi na yan iyo mahalaga. Kung mayroon ka niyan, pinagpala ka. Ngunit, ang puso mo, number one, nasa sa pagsunod sa kalooban ng ating malaga. Yan po, pumasok ang kasalanan sa salibutan sa taktika ng kaaway. Sa taktika ng kaaway. Ito ang taktika ng satanas. Kaya po, ang tao ay naalipin sa kasalanan. Ito pang ginawa niya doon sa garden ng eden sa ating unang magulang adan sa si eba kaya po sila ay bumagsak nahulog sa kasalanan dahil po tinukso sila ng demonyo ito po yung kanya'ng sandata na hanggang ngayon ay hindi po binabago niya dahil epektibo Genesis chapter uh, 2 verse 16 up to 17 kindly pakibasa. basa dito po sa aklat ng uh, Genesis Kapitulo 2, ang talata po ay 16 uh, hanggang talata 17. At, inut at iniutos ng Panginoon Diyos sa lalaki na, sinas na sinabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakakain ka ng may kalayaan. Datapwat sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain sapagkat sa araw na ikaw ay kumain na iyon, ay walang pagsalang mamamatay ka. Yan ba? Simple lang. Simple lang ang utos ng Diyos. Nilabag nila, pati tayo na damay lahat. At damay lahat, pati tayo ay naging mga makasalanan. Kaya ang tao nagkaroon ng kamatayan. Pero originally, ang, ang tao walang kamatayan. Ito lang pong simple ng utos. Sinabi ng Panginoong Diyos, inutos sa tao, kay Adan, sa lahat ng kahoy sa garden, ay malaya yung malaya kayong kumain sa lahat ng bungang kahoy sa garden ng Eden. Ngunit sa verse 7:10. Ngunit yung kahoy na sa gitna but of the tree of the knowledge of good and evil. Ngunit yung kahoy na pagkakilala sa masama at wag huwag mo yan kakainin ng bunga. Sabagka, sa oras na kakainin ninyo, Kainin mo, ikaw ay walang pagsalang mamamatay. Dalawa kasi yung kahoy doon sa Garden ng Eden. Dalawa. Mayroong pagkakilala ng masama't mabuti at mayroon naman puno ng buhay. The tree of life. Nandoon. Pero ang pinagbawal ng malapay noon, huwag kayong kumain doon sa bunga ng kahoy sa gitna ng garden. Nung bunga ng kahoy ng pagkakilala ng masama't mabuti. Sabagat sa oras na kumain ka, mamamatay ka. Diba? Yan ang utos. Very simple. Ngunit anong nangyari? Inokso sila ni Satanas. Anong sandata na ginamit ni si Satanas? Sila'y nahulog, si Adan sa Kasiba. Anong sandata? Genesis chapter 3 verse 1 up to 6. Nandiyan po yung bakit sila nahulog. Yun ang sandata na ginamit sa tanas. At yung sandata na yan, bantay kayo. Kahit kayo mga nanonood sa webcast, bantay kayo. yung din ang gagamitin ni Satanas sa panahon natin para ibagsak ka. Para maiwan ka sa rapture. Para maghirap ka dito sa mundo dahil ang mundo na ito, minamahal, napakagulo na ngayon. Na full na nagaganap na ang hula Nadarating araw, ang mga tao ay hindi na makakabili ng pagkain kung wala tatak sa kanang kamay. At yung hula na yan, nangyayari panahon, this point in time, nangyayari, minamahal. Amen? Sa Amerika, sabi nga nung balita, nagkakaroon na ng civil war halos lahat ng mga bahay doon bumibili ng barel. Dahil inaprubahan na po doon sa, inaaprubahan na yata yung batas doon, yung bill, na puwersahan ng tuturukan lahat tao ng tao sa kanang kamay. Pwersahan, gagawing batas. Siyempre, maraming Amerikano nagbabasa ng Biblia, so alam nila yan. Amen? Maraming mga Christians doon. Kaya, bumili na sila iba ng barel. Makipaglaban sila. Dahil alam nila na yan ay matinding kapahamakan sa tao. Ngunit sa totoo iglisa ng Diyos, pag hindi pa na-rapture, nandito tayo, mayroong pipirsa sa atin, hindi natin kailangan barel. Jesus is greater than weapon. And there is Jesus is greater than a nuclear bomb. The missiles, the armor light, the machine gun. Jesus is greater than Satan. Hallelujah! Praise the Lord! Wala ng barel. Isang sigaw mo lang sa pangalan ni Jesus. Lahat ng mga demonyo maninigas sa pangalan ni Jesus. Amen? Malinaw sa balang sulatan. Kayo na ginagamit ng mga demonyo. Subukan niyo lumusog sa mga, sa iglesia ng Diyos. Dito sa puna mga pastor at pipir sa inyo mga krisano sa gate pa lang kayo'y maninigas na hindi kayo magagalaw sa pangalan ni Jesus at yan ay totoo no weapon that is formed against the truth of God shall pass war hallelujah hindi ka ng barel ang Diyos na pinaglilulukuran mo ay makapangyarihan sa lahat just a mention of that name Pagbanggit mo lang sa panin lahat yan, maninigas ang ginagamit ng mga lemon. Eh, nakakagulo na sa Amerika. Kaya, pinagpala tayo. Bakit? Nandito tayo, nagpupuli sa ating mahal na pala. Oh, ito yung sandata. Oh. Ayan, son. nabasa na ba natin yan? Ito yung sandata na ginamit ni Satanas. Bagsak si Adan sa kaya si iba. Hanggang ngayon, yun ang ginagamit niya. Ang serpente ay tuso sa lahat ng mga hayop na nilikha ng Diyos. At sinabi niya sa babae, nabasa na ba natin yun? Nabasa, na? nabasa na? Nabasa na? Nabasa na yun? 3 Genesis chapter 3 verse 1? Hindi pa. Pakibasa muna. Genesis chapter 3 verse 1 up to 4. Ito po yung... Uh, up to 6. Sandata na ginamit. Bantay po tayo na mahal. Kahit kayong mga nanonood sa inyong mga bahay. Tandaan nyo yan. Yan na yan yung ginamit sa tanas sa garin na piden. Kaya ang kasalanan pumasok hanggang ngayon. Yan ang ginagamit niya para mawala ka sa paglilingko sa malapit. Para ang focus mo mawala. Para mawala sa iyong presensya ng Diyos. Yung power ng Diyos mawala sa iyo. Yan ang ginagamit niya. Kaya bantay ka. Pakibasa. Genesis chapter 3 verse 1 of the 6. Dito po sa aklat ng Genesis, kapitulo 3, ang talata po ay 1 hanggang 6. Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinman sa mga hayop sa parang nanilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, Tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan? At sinabi ng babae sa haas, Sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami. Tatapot sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, Huwag kayong kakain niya ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamatay. At sinabi ng ahas sa babae, Tunay na hindi kayo mamamatay, sapagkat talastas ng Diyos na sa araw na, na kayo'y kumain yaon ay madidilat nga ang inyong mga mata at kayo'y magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama. 6. At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kanin at nakalulugod sa mga mata at ang kahoy na, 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 na mananasa upang magpapantas sa tao, ay pumuti, pumitas siya ng bunga niya on at kinain. At binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya at ito'y kumain. Amen. Dito pa lang siya binasa natin, isa sa mga taktika ni Satanas to inflict, to sow doubt. Yan ang kanyang isasandata. Maglalagay sa ng doubt sa mind ng mga tao. Ito, ginamit niya kay Eva. O oh, yan, oh, sa verse... Uh, sa verse... Sa so verse 1, uh, And he said unto the woman, ye yeah, hath God said he shall not eat of the tree of the garden of Eden? Sinabi ba ng Diyos na huwag kayong kumain na bunga ng kahoy sa gitna ng garden? Sinabi ba? So, question mark agad. Ibig sabihin, gusto niya magduda agad yung babae. Baka naman di sinabi. Sinabi ba talaga? Sure ka na sinabi? Yeah. O yan, yan, isa sa mga taktika niya. Sinabi ba? Gan hanggang ngayon, ganun pa rin yan. Sabihin, totoo ba, nakasulat ba yan na kailan magpakabanal pa ba? Kailan pa ba? Kailan pa ba dumalo? Kailan pa ba umiwas sa kasalanan? Kailangan pa ba yan? That is, puro ganun ang mga tactics ni Satan para mag-doubt ka. Di ba? O oh, yan, sinabi na. Sinabi ba ng Diyos? At sinabi ng babae. Pag sagot ng babae, nag-doubt agad siya. Tignan mo. Do not, do not talk to the enemy. Do not entertain the enemy. Dahil pag in-entertain mo yan, papasok sa iyo ang doubt. Amen? Dito pa lang, nung nakipag-usap si Eva, nag-doubt agad siya. Dito sa verse to. And the woman said unto the serpent, We may eat, of the fruit of the trees of the garden. Verse 3, nandiyan. But of the, fruit of the, the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God had said, ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. Nagdaw agad siya. Hindi ba niya ganit istorya? Ang sabi ng Marapinol, sa oras na kainin yung bunga ng kahoy na yan, mamamatay kayo. You shall surely die. Nung nagpag-usap siya, hindi ba niya istorya? Sabi, sabi ng Diyos, Huwag na namin kainin yan o hipuin. Wala kami sinabi hipuin eh, yung bunga. Baka kami ay mamatay. Baka kayo ay mamatay. Baka kayo ay mamatay. Bila mo, baka. Samantala, sinabi ng Diyos, you shall surely die. Mamamatay kayo sa oras na kainin nyo yan. Noon kayo pag-usap sa kayo satanas, ay sinabi niya, sinabi ng Diyos, baka kami ay mamatay. Baka. Diba? Inibala is word of God. Inibala. Inibala. Do not entertain the enemy. Do not entertain. Yung mga hindi naniwala sa Diyos, yung mga umuusig sa gawain ng Diyos, do not in line with them. Huwag kang makikiayon sa kanila, lalo sa mga Antikristo. Huwag kang aayon sa kanila. Oppose them! Kontrahin mo sila, sila'y matatakot sa pangalan ni Jesus. Pag umayon ka sa sistema nila, magkakaroon ka ng doubts. Ano yan? Do not entertain. Huwag na huwag kang aayon kaysa maikling panahon. Huwag kang aayon sa sistema ng ginagawa ng mga antikristo sa huling panahon. Huwag na huwag kang aayon. Rebuke them! Oppose them! Sharply! Rebuke them sharply in the name of Jesus! At ang Diyos sasama sa iyo. Yung mga demonyo, yan, tatakbo yan sa pangalan ng Jesus. We must know the word of God. Lest you die. baka kayo mamatay. Samantala, yun din yung sinabi ng Diyos. Yung sinabi ng Malapinon, mamamatay kayo. Sabi niya, sabi ng Diyos, baka raw kami mamatay. Doubt agad siya. Verse 4, And the serpent said unto the woman, Ye shall not surely die. Kailan mo? Kailan mo kasi ngali ng kaway? Ang sinabi ng Malapinon, You shall surely die. Sabi ng demonyo, You shall not surely die. Dinagdagalan ng not. Yung you shall surely die, dinagdagan lang you shall not surely die. Ang sinabi ng Diyos, mamamatay kayo sa minsanas, hindi kayo mamamatay. Sinungaling. Ganyan ang kayang sandata. Lies. sinungaling. Hanggang sa huling panahon ngayon, magsisinungaling ang demonyo na mahal. Marami tuturok sa mga tao, sabihin, maganda yan, pero hindi alam, papatayin niyo ang mga tao. Not, do not believe! Hallelujah! Praise the Lord! Huwag kang maniwala. Huwag kang matakot. Kayo na nanonood sa webcast, kung takot kayo, pumunta kayo dito. Walang gagalaw sa inyo dito sa dalangin ng ating malapastor. Hallelujah! Amen! Sinong dakila? Ang Diyos o satanas? Jesus is greater! Hallelujah! Do not be afraid of the enemy. Ayun ang Diyos ng mga duwag. Sumampalataya ka. Hawakan mong salita ng Diyos. Walang demonyo magtatagumpay sa tulay na iglesia ng ating mahal na paino. Pinakita na nga eh. Katakot-takot na mga himala pinakita sa ating malapastor hanggang ngayon. Magdududa, matatakot ka pa? No way. Dapat sila matatakot sa atin. Di ba? Dahil tayo ang sandata natin, hindi nakamamatay. Ang sandata natin, bubuhay ng tao. Hallelujah! Eh, taas tayo, kahit saan pumunta, taas noo tayo. Bakit? Ang sandata natin, pag-ibig. Hallelujah! Praise the Lord! Pag pagibig ibig ang sandata mo, walang makakatalo sa'yo. Amen? Purihin ang ating malapit. Ito na, ang satanas, na ano na, namayagpag na. Verse 5. Sapagkat alam ng Diyos na sa oras na kakain kayo, ang inyong mga matay mabuksan at kayo maging katulad sa Diyos. Alam niyo masamat mabuti. Ay, ano? Tinukso na lang lubusan. Eh, nakinig eh. Pag nakinig ka sa kaaway, lalamunin ka. Do not listen. Do not entertain the enemy. Oppose the enemy. Oppose the wires of the enemy. Oppose the system of the enemy. Sa watain mo. Do not believe. Dahil pag naniwala ka, lalamunin ka. Ganyan sa ng kasulatan. Ayan, ilam mo na sa si iba. Alam lang Diyos na sa oras kakain ka, maging matalino ka. Wow. Sinabi ni Iba nung araw, hindi, e, wow. Ayoko masalitang hindi wow na nung araw. Wala pa siguro yan. Bago lang yan. Mga millennial's term lang yan ngayon. Kung panahon natin, sabihin na, ah hindi, wow. Irumo, mo, maging katulad ka sa Diyos. Sabihin nyo, pag kinain mo yan, alam ng Diyos na pag kumain ka yan, kaya pinagbawal sa'yo. Kasi pag kumain ka yan, maging katulad ka niya, maging Diyos. Hindi, wow. Daya talaga. Mandaraya talaga. E ganyan lang yung mga tao eh pag, pag yung kikilalanin sa magiging matalino sa magiging magaling sa, ay ang gusto niya. Ganyan ang tao. Pero pag kristano ka na, hindi na ganyan. Mababa na ang ating kalooban. Sarap natin malooban. Amen? Wow. Lamon, nilunok na sa iba. Ayan na, hindi niya, wala sa kamalay-malay. Nilunok siya ni Satanas. Pinoposes na siya. Alam ng Diyos, verse 5, na sa oras na kumain ka, ay mabuhok siya ng mata. Pero mo, ginawa pa nga ang Diyos makasalanan, sinisi pa. Alam ng Diyos na kaya ka pinagbawal sa iyo kasi alam niya, maging matalino, mating matalino ka. Tignan mo, ang Diyos pa sinisi. Alam ng Diyos, kaya, kaya pala sa iyo ayaw ipakain kasi alam niya na magiging matalino ka. Tignan mo, may kasalanan pa ang Diyos. Ginawa pa masama ang Diyos. Ganyan ang demonyo ka mandaraya. Ayan, no? Alam ng Diyos, sa oras na kakain ka, mabuksa yung mga ta at maging matalino ka, malalaman mo mas nang mabuti. Verse 6, eto na. At nang makita ng babae ng kahoy ay good for food. Ayan na, last of the flesh. Ayan na, sandata na. Good for food. It will satisfy the craving of the flesh. Yan ang sandata sa tanas. Uy, good for food ha. Baka maganda sa katawan esa data yan. Di ba, sinabi ito, last of the flesh, the first diyan, binasa natin. Huwag mo ibigin sa libutan, dahil sa libutan ay pita ng lama. Ito ang sandata ginamit kay iba. Good for food. That is satisfying of, satisfying of the flesh. Kalawa, and that was, and that it was pleasant to the eyes. Maganda tingnan. Lako. Huwag kayong magtitingin-tingin sa maganda tingnan, ha? Hindi masama maganda, kasi ang lilika ng Diyos magaganda talaga. Pero, pag hindi ka magbantay, lalamunin ka ng maganda mga tanawin. Yan nga, dyan na hulog si Iba. Nakita niya, uy, satis-satis. -sati. Ang ganda ng prutas, so, oh. Nakakalugod sa laman. At maganda tingnan. Ako po. Ako po. Ano ba? Less unto to the eyes and a tree to be desired to make one wise. At kahoy na magiging, mat, magiging isang tao ay matalil. That is pride of life. Di ba? Yun ang ginamit niya. First yan, kababasa natin. Huwag may bigyan sa libutan sa ang nasa sa libutan ay pita ng laman, pita ng mata at kapalaluan sa buhay. Yun ang ginamit nito. Please unto the eyes, please unto the flesh, please unto the eyes, and to make one wise, pride of life. Kasi dito sa mundo, puro pataasan dito eh. Di ba? Pag matalino ka, ba titingalin ka ng mga tao dito. Puro, kaya dito pataasan sa mundo. Pero sa Diyos hindi. Pababaan sa mahal na Panginoon. Kaya Hiwalay. Malayo ang, kalu sistema ng salibutan. Kaya ang salibutan nito ay kinokontrol ng kaaway. Napakalayo sa sistema ng Diyos. Huh? Hulog si, sa, si Eva. Hulog siya. Ayan. Pita ng laman, pita ng mata, at kapalaluan sa buhay. Pag sumusunod ka sa kalaban ng Diyos, kahit hindi mo itataas ang sarili mo, ang Diyos mismo magtataas sa iyo. Amen? Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Yan, nahulog si si Eva. Nahulog siya. Kaya, pati tayo, kawawa, nadamay tayo. Mabuti na lang. Salamat, ating, ating Diyos na katawan tao. Dahil sa kanyang pagkamatay at pagkubuhay mag-uli, tayo'y binalik muli sa ating orihinal na kalagayan. Nawala tayo sa presensya ng Diyos, nahulog tayo ka sa kasalanan, namala natin kasalanan, ibat adan eh. Adane. Ngunit, salamat sa Ebanghelyo, Jesus Christ died and was buried and rose again the third day. Dahil dyan, binalik tayo sa presensya ng Diyos. Amen? Ang orihinal na kalagayan ng tao ay walang kamatayan, walang kasalanan. Yan po siya naibat natin sa Garden of Eden. Ngunit sila'y lumabag Pat, namatay sila, naging magsalan hanggang sa ngayon. Kaya kayo na may mga walang pag-asa, may mga sakit kayo, may COVID kayo, isa lang ang dahilan yan, bakit numantong tayo sa ganyan, kayo sa ganyan. Dahil sa kasalanan. Pero sa oras na mag magsisisi ka, mangangako ka, malapin Sus, ako'y maglilingkod sa iyo. Lalayuan ko ng kasalanan. Ako'y magbabago na. Susundin ko yung kaluban. Sa oras na yan na magsisay ka, gagaling ka sa iyong mga sakit. Amen? Gagaling ka. Meron nga dumalo sa krusada noon. I-30 days yung krusada natin noong araw. Ang krusada lang, malapin noon, ng Malapino sa magita ng kaya at natin Malapastor. 30 days. Nung tapos ng krusada, lumapit. Sabi niya, Malapastor, eh, pang 31 days ko na ngayon dumadalo. Yung sakit ko hindi naman gumaling. Parang gusto sisihin pa malapastor. Bakit ako gumaling? Gusto pa sisihin malapastor. Samantala nakita na ang daming gumaling. Takot-takot yung gumaling. Sabi niya, bakit ako hindi gumaling? Kung si malapastor, sa siguro, baka sinagot, aywan ko sa'yo, ba't di ka gumaling? Ang sagot sa malapastor, Dalawang klase ang pagpapagaling ng Mahalapay noon. Mayroon instant, mayroon agad-agad, mayroon naman gradual, dahan-dahan. Amen? Hallelujah! Hindi ka pa lubusang gumaling, ibig sabihin ng mapinon, dahan-dahan ka gumaling, dalo ka ng dalo, maglingkod ka na maglingkod. Magugulat ka isang araw, magaling ka na pala. Unti-unti, mayroon ganon, may unti-unti. Kaya sa mga hindi pa lubusang gumaling, huwag kayo magsawa, maglingkod kayo, Patuloy kayo magpure, dumalo kayo. Maglingkod ka talaga. Mahalin mo talaga ang Diyos, higit sa lahat. Magugulat ka na isang araw. Wala ka na pala sakit. Sabi nung baguhan, ah, ganun, pa, ganun po pala yon. O, tina mo, nagpatuloy siya. After ilang buwan, after mga three months, namin, na lubusan ng gumaling. Nagpatotoo na, nagpatotoo, sabi na, pinagaling na ako na malapay noon. Meron naman, ora mismo gumagaling. Pagdalo, pagbautismo, gumaling agad. Meron naman, lumipas pang ilang buwan, ilang linggo, ilang araw. Kasi ang Diyos lang ang nakakabasa ng puso natin. Amen? Kasi katulad sinabi ko sa inyo, mayroon mga tao na kailang, kailang lumapit sa mga pinong kasi para lang malutas ang problema. Hindi nila alam, ang pinakamalaking problema ng tao, yung makalaya ka sa apoy ng imperno Yun ang malaking problema. Hindi lang katawan. Ang katawan bumabalik sa alikabok yan. Pero pag nagpinatawad ka ng Diyos, naglingkod ka, yung katawan mo, hindi na yan mapapahamak. Yan ay papalitan ng katawan na walang pagkasira. Mabubuhay tayo, magpasawalan hanggan. Amen? Matthew chapter 6 verse 19. Pakibasa. Okay, Last verse, James chapter 5 verse 7, talo natin sa 8 up to 11. macho uh, 6, 9, 10 up to 20. Dito po sa aklat na Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 19. Huwag kayong mga tipo ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang at dito'y naguhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Tuloy hanggang 22. 20. Kundi mga tipong kayo na mga kayamanan sa langit na doon ay hindi suwisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang at dooy hindi naguhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. 21. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman doon ang iyong puso. Ang ilawan ng katawan ay ang mata. Kung tapat ang mga, kung tapat nga ang iyong mata, ang buong katawan mo'y mapupuspos ng liwanag. Kalakpakan natin, mahal ang Panginoon. Hallelujah! Amen! Wag, wag kayo mag-ipon ng kamayan, kayamanan sa lupa. Yon, naman, hindi naman, ako may sabi niyan, ang mahal noon at doon, sumisira ang tanga at ang kalawang. At doon, pumapasok ang mga nanakaw at nagnanakaw. Huwag daw tayo mag ipon ng kayamanan sa lupa. Verse 20. Bagaman, mag-ipon kayo. But lay up your, for yourselves treasure in heaven. Huwag kayo mag-ipon ng kayamanan sa lupa. Mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Yan ang sinabi ng mga Sa Sabagat doon, walang magnanakaw, walang kalawang. Sa iba, ma masakit ito. Masakit sa kanila to, Alamahan? Masakit sa kanila to. Pero, yan ang sinabi ng mga wag Huwag tayo mag-ipon ng kayamanan sa lupa. Sabagkat kung nasaan ang kayamanan ng tao, nandoon ang kanyang puso. Amen? Sabi ba, bakit hindi na ba pwede ako magkaroon ng pera? Hindi naman. Wala naman. Sinabi lang ng Diyos na ganyan. Sinabi, hindi na ako pwede magkaroon ng bahay at lupa. Hindi naman ako pwede magkaroon ng pera sa bangko. Hindi naman ba ako pwede magnegosyo. Oh, wala naman sinabi ganyan. Ang sinabi lang na Panginoon, huwag kayo mag-ipon ng kayamanan sa lupa. Ibig sabi ng Panginoon, hallelujah, kung nasaan ang kayamanan mo, nandun ang puso. Ibig sabi ng Panginoon, hindi sa galit kung mayroon kang pag-aari, kung mayroon kang kayaman. Hindi sa galit, sa ibang talata na mahal nagwa-warning lamang sa na baka mapunta doon ang puso mo. Amen? Ibig sabi ng Panginoon, kung mayroon ka, mabuti yan. Basta, gamitin mo yan para ka maglingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah! Ibig say praise the Lord! Pag mayroon ka pagpapala, for the glory of God. Sa Biblia, bakit si Solomon po ay, hanggang ngayon si Solomon ay pinakamayaman na tao sa mong mundo. Walang makapantay. Si Bill Gates, oh, wala yan. Kutong lupa lang yan. Si Bill Gates, walang sinabi yan sa kayamanan ni King Solomon. Ito si Bill Gates. Laging lumilitaw ang pangalan nito. Eh. Ang daming mga comment against sa kanya sa nangyayari ngayon. Pero yung kayamanan niya, wala yan sa kalingkingan ni King Solomon. O, oh, ibig sabihin, ang Diyos hindi galit sa kayamanan. Kasi si Solomon ay hari na nila yung isa ng Diyos, anak ng Diyos sa totoo. Napakayaman. Amen? Ibig sabihin, hindi galit ang Diyos sa kayamanan. Bakit pinagpala si Solomon? Bakit si Solomon ay umaman? Kung basahin mo ang Biblia, Nung sinabi ng malapit sa kanya, Solomon, manghingi ka sa akin. Manghingi ka sa akin ng kahit anong bagay ibibigay ko sa iyo. Nangusap ang Diyos sa panaginip dalawang beses kay Solomon. As Solomon, whatever you desire, and I will give it to you. As Nagpakita ang Diyos sa panaginip. Humingi ka, Solomon. Ibibigay ko sa iyo. Anong sinabi Solomon? Bigyan ba ako ng karunungan para mapaglingkuran ko ng maayos ang bayan at makapaglingkod ako sa iyo ng lubusan. Karunungan ang hininga. Wisdom! Amen! At sabi ng Biblia, at nalugod ang Diyos sa panalangin ni Solomon at sabi ni Solomon ng Diyos, mahal Panginoon, yung hiningi mong kayamanan, ibibigay ko sa iyo. Ay, yung karunungan na hiningi mo, ibibigay ko sa iyo. Wala pang maging matalinong tao, katulad mo, mula ngayon, Walang magiging matalinong katulad mo. At pati yung hindi mo hiningi na kayamanan, ibibigay ko din sa iyo. Palakpakan natin yung malapay noon. Hallelujah! Amen! So, nakita ba natin ang lesson? Nakita natin yung aral doon? Yumingi ka! Bigay ko sa iyo. Baka kung ibang ibang kristyano sa panahon natin ang tanongin na, humingi ka! Baka sanong, bigyan mo ko isang budega na ginto. Naku po, bagsak tayo sa pagsubok ng Diyos. Pag lang sagot natin. Di ba? Mingi ka, anak. I mean. Bigyan mo ako ng isang kasa na magagandang luxury car. Bagsak tayo, pag lang ang ating kaisipan. Bigyan mo ako ng limang bahay sa Forbes Park. Bagsak tayo, pag lang, pagano lang sagot natin. Dahil si Solomon, nandito ang halimbawa. Solomon, humingi ka. Ano ang uh, gusto mo? Bigay ko sa iyo. Wag sabi ng mga, bigyan mo ako ng karunungan para magawa ko ngayong kalooban. Nalugod ang Diyos. Amen? Binigay sa Kanya. Pati hindi na hiningi. Ibibigay din. Binigay din. So, isa lang ibig sabihin. Anong sabi sa Matthew 6.33? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Wisdom, katumbas sa bagong tipan na wisdom, si Jesus Christ. Ro, 1 Corinthians chapter 1. Jesus Christ is wisdom, sanctification, and redemption. Unahin mo muna sa si Kristo, kailan manahan sa, sa puso mo, kailan maging banal ka muna, pati mga bagay na kailangan mo, kusang idaragdag ng Diyos sa iyo, kahit hindi mo hingin. Amen? Kailangan marunong tayo sumagot. Pag, sum pag nagtanong, mag, nagsabi marapin, anak, humingi ka, ano gusto mo? Kailangan marunong ka sumagot. Alapin gusto ko lang maglingkod sa'yo. Masunod ko ang kalooban mo. Pag yan ang sagot mo, pati yung hindi mo hiningi na makadagdag kaligayahan iyo, ibibigay iyo. Sinasabi na ng mga pastor natin, lagi nangaral doon, pag hinabol mo kayamanan, mawawala yan. Pati ikaw mawawala sa kalooban ng Diyos. Pero hindi masamang kayamanan, ha? Hinabol mo yan, mawawala yan. Pati ikaw mawawala din sa kalooban. Pero pag ino naman Diyos, hahabulin ka ng pagpapala galing sa ating malapay. Totoo yan, nila mahal. So, ito, let us make it clear, ha? Kasi hindi po galit ang Diyos sa taong mayaman. Galit lang siya. Pag mahal mo yan kisa sa Diyos. Yan po ang pinag-usapan niya. Yan po ang pangangaral na pang panglangit siya. Yan yung ang inuturo natin mga panglangit yan. Yan ang pang-rapture na turo nila mahal. Kasi marami mga churches, wala na. Hindi nila na pinapangaral yung kabanalan, yung pagsisisi. Hindi na pinapangaral. Hindi na. Takot sila pangaral lang totoo. Baka mawala yung mga magbibigay sa kanila. Sa gawain. Ay, pangaral na totoo na. Hindi po yan totoo ng mga ngaral ng Diyos. Ang tunay ng mga ngaral ng Diyos, Katulad natin, mga pastor. Sasabihin ang katotohanan para maligtas ka at magmala ka ng buhay na walang hanggang. Amen? Do not love the things of the world. Ibigin mo higit sa lahat ang Diyos na buhay. Hallelujah! Amen? Magiging honest ka. Pag naintindihan mo ang kuluban ni Diyos, maging tapat ka sa lahat ng bagay. Maging tapat ka sa pag paglilingkod mo, maging tapat ka sa kapwa mo, lahat yan, mapupunta sa iyo. Bakit? Inuna mo ang Diyos. Inibig mo ang malapay noon, higit sa lahat. Malapakan natin, malapay noon. Hallelujah. Kaya kayo nga, webcast viewers, ano man sakit ninyo, anong problema ninyo, tanda natin, atin na ang kapatiran. Kaya po, pinapangaral salita ng Diyos para hindi ang mga tao saktan. Pinapangaral kasi gusto ng malapay noon, tayo'y tunay na pagpalain sa lahat ng bagay. To bless us. Amen? Dahil maraming Kristano pinagpala sa material. Ngunit, ang Espiritu, gutom. Bakit? Sinangkabi ang Diyos. Pero ang gusto ng Diyos, tatlo, pagpalain ka sa espiritual, physical, and material. Mangyayari lamang yan pag inuna mo siya sa lahat ng bagay. Hallelujah! Amen? Yeah, mahal tayo ng Diyos. Hindi tayo hindi tayo tinutuwid ng malapinon. Hindi tayo dinala dito. Hindi tayo tinuruan lumangoy ng malapinon para lunurin. Hindi tayo tinuruan umakyat para lamang ihulog. Kaya tayo dinala para ibigay lahat ng mga bagay para sa atin. Sabagat tayo ay anak ng Diyos. Amen? Ngunit mayroon tayong gagawin. Mayroon ka mga decision na gagawin. You have to decide anong pipiliin mo. You have to decide. And it is now high time for you to decide. Because we are in the end times. Naglipa na ang mga kampo ng kadiliman. Di ang mga tao sa mga Ngayon, mahal, ang iba nagkakagulo na. Di na kasi. Kaya ngayon na tayo mag-decide. Ano ba talaga ang gusto mo? Gusto mo talaga langit? Nandito ka na sa katotohanan. Maglingkod ka na ng lubusan. Hallelujah! Amen! Dahil natin ang araw, mga tao, tuturo ka na. Pwersahan. Ngunit pag ikaw matuwid, nandito ka sa tunay na gawain, walang demonyo magtatagumpay laban sa atin. Purihin na pinahabang tayo mawit. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bless the Lord. Hallelujah. Ang tema ay tema ay wika ka Mahal tayo lang ating malupain. Ikaw ang picture yon umaangat so ibig sabihin nga na anytime now bago lumala yung mga kapigatian dito sa mundo bago lumala yan yung mga kristano talaga aristuhin na pag nagtitipon bago lumala yan pagdating na tayo ng ating malapay noon. Hallelujah! Praise the Lord. Amen. Hallelujah. May pinagpala ka. Anong sa iyo? Hawakan mo yan. Huwag mo yan hayaan na maagaw pa ng kaaway. Anong na sa kamay mo ngayon? Hawakan mo yan. Hindi galit ang Diyos sa iyo kung mayaman ka pinagpala. Hindi sa iyo galit ang mahalaga sa mga Ang puso mo, lagi kang maglingkod sa ating mahalapay. Hallelujah! Hallelujah! Basta lagi kang magpapore, lagi kang sumamba, pinagpala ka ng ating mga mayroon. Pangako ng Diyos yan, ng anak ng Diyos, pagpapalain na. Ngunit ang puso lang natin, naingatan natin, na huwag ilagay sa mga bagay dito. Kahit ako oh, pinagpala ka na, Diyos pa rin ang una sa puso mo. Hallelujah, hallelujah. Na. hallelujah. Ang mga kristyano, sabi na masulatan, maraming pagsubok. Ngunit ang Diyos natin, lagi tayong nililigtas sa ating mga pagsubok. Hallelujah. Hallelujah. Minsan nagkakamali tayo, pero ang Diyos natin, mapagpatawad. Mas hindi ka titigil, tuloy ka lang sa paglilingkod. Hey. <sipit> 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 Pag nagsumamo ka, magigingan ka na ato'y malapin. May problema ka, pag nagsumamo ka, lulugtasin ang Diyos sa iyong problema. Jesus Christ is the Savior of the world! <laughs> tunay na tunay ang mga pangako ng ating malapit na susunod. na tayo'y magpapalain at higit sa lahat magmamana ng buhay na walang akal. Hallelujah! Isa sa mga baguhan, nagpala kayo ng ating malapit. Hindi na gano'ng kahaba ang mga titiisin ninyo hindi na maraming lubak ang inyong harapin. Unting panahon na lamang sasapiling na tayo ng ating maharapin. Is, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus, again. Hallelujah. Thank you. Sino ba tayo? Bakit tayo pinili ng ating manapin? Bakit tayo tinawag ng Diyos? Bakit tayo ginawang anak ng Diyos? Tagapagmana ng buhay na walang agan? Tayo'y basahan lamang ngunit tayo'y binagpala ng ating manapin. tayo patuloy na magpupuri, magpapasalamat bilang pagsamba na tayo'y isang basahan, ngunit tayo'y ginawang karapat-dapat sa harapan ng ating mahalapay. Hallelujah! Kayo na mga may sakit, huwag kayong malungkot. Buhay ang ating mahalapay ng Gagaling kayo. Hello. <laughs> totoo, malapit na Ang inyong abang lingkod, walang pag-asa sa karamdaman. Limang taon, halos din ako makalakad. Ngunit nakita nyo naman, gaano ko pinalakas ng ating malapit. Buhay na buhay. Limang taon, minamahal. Hallelujah. <laughs> Kaya totoo ang ating malapit. Siya'y Diyos na nagpapagaling, naglulutas sa mga problema. Mangako ka lang na maglilingkod ka sa Kanya. Mangako ka na maglilingkod, kahit anong mangyari. Mayroon pa yun. Kahit ako'y mapahiya, kahit ako'y usigin, kahit ako'y mahirapan, maglilingkod ako sa iyo. Mangako ako ka, minamahal, dyan magsisimula ang kapanginian ng Diyos sa buhay. Manilangin tayo. Kaming sa mga webcast news. Ano mga sakit ninyo sa unang dalangin ng mga Pastor, Ilagay po niyo yung mga kamay sa ulo niyo, maging mga minamahal natin, mga kapatid, sa po mga baguhan na lang dito. Ano mang klaseng sakit mayroon kayo, kaya yan pagalingin ng ating pinakamahal na Pilisus. Sa panalangin ng man of God and their beloved children, gagaling kayo. Subok yan, yung mahal. Ilagay yung mga kamay sa ulo ninyo. Itas ng dalawang kamay, sino man po mayroong mga problema, may mga emotional problem, family problem, kahit anong problema, kaya yan, lutasin ng ating mahala pa rin ako. Opo, dakilang masalangit sa matamis na pangalan ng aming pinakamahal na Hallelujah! So, nang dalangin ng aming mahala pa, niyo po sila. Ano mang ng klaseng sakit, ano problema namin, mga kapatid, sa panang mabib viewers. Heal them, O Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus. At aming sinasaway, lahat ng gawa ng kaaway, timunyo ng cancer, leukemia, diabetes, timunyo ng COVID, lumayas ka ngayon din, sa lang, ng in Jesus name makahirapan, maproblema malutas ka, in Jesus name sickness, be healed, be healed in Jesus name, problem be solved in Jesus name tanggapin mo ang pagpapala sa pangalan ni Jesus. in the name of Jesus hallelujah, in the name of Jesus hallelujah, in the name of Jesus, Jesus. naniwala ba kayo, magaling na kayo, minamahal? nagpala na kayo, minamahal? Natas ng problema ninyo. Natas ninyo wala, ng kamay. Yung naman. Tinanggap na ninyo yan. Tumigaw tayo na to. Praise hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin lang ating malapay noon. God bless you so much. Pagpalain kayo lahat ating malapay noon. Hallelujah. Bago tayo dumako sa ating announcement, mayroon po tayong special offering. bago yan, ako rin papasalamat sa mga pinoy na mahal sa kalakasan na uh, sa unang ng pasok, kalakasan pinagkalub sa akin. Pagod na pagod kami kahapon. Pagdating dito, nagpuri pa hanggang madaling araw. Gabi na kami dumating. nimbay tayo ng kasama natin doon sa Santa Maria, birthday ng sang preacher doon. Namahal. At uh, nagpasalamat din kami maraming tumanggap sa malapin noon doon. Maraming dumalo ng mga baguhan. Tumanggap sa malapin ni ako nga'y pinatayo nila doon para mangaral. Sabi ko, hindi, hindi naman ako rito para mag-preach. Dahil inimbay tayo sa birthday. Nakapulo barong lang ako. Uh, ah, Panayang pakiusap nila. Sabi ko, ayaw ko talaga kasi eh, nakapulo barong lang ako. Sabi niya, sige na. Total, birthday naman ito. Hindi naman ito talaga gawain. Parang ano na ba yung study? Sabi ko, hindi nga pwede. Nakapulo barong lang ako. Eh, palipid, lumapit na rin sa akin yung birthday celebration. Sige na, kuya. Kaya napilitan ako mag-preach. Salamat sa mga pinol. Yung iba doon, gumaling sa kanilang mga sakit. Hallelujah. Amen. Purihin natin mga naman at uh, ayon po tayong uh, uh, special offering. mahal, hindi na po yung pilitan. Yung ano po natin, yung likod natin, kung titingnan nyo sa likod, may hagdanan na po. May hagdanan. Mayroon na pong iba nag-special offering, mayroon nagpadala na mahal para po maayos po yan. May nagpadala ng limang libo, Minamahal, kahit konti konti lang yan, basta sama-sama tayo, matatapos natin yan. Amen? Puri lang pala, Panginoon. Kaya nga, yung special offering natin para matapos na po itong likod natin dahil marami pong nag i ito na wala po silang matulugan. Minamahal, isang araw nga mayroon dito bumunta, gusto nila mag-worker na. Sabi ko, pasensya na po kasi wala pa kayong tutuluyan. Kaya gusto natin matapos yan yung sa likod, minamahal, para po... Uh, marami pong uh, makatuloy dito. Marami magpupure araw at gabi dito. Sapagkat malapit nang bumalik ang mga Panginoon. Amen? Yung mga nagpupuri araw at gabi, yun ang siguradong kasama. Pati yung mga kapatiran, na kahit wala kayo dito, basta may nagpupuri dito sa unang dalawang pastor, kasama po kayo dyan. Amen? Damay kayo. Ganun po yan. Kaya masarap kung maraming worker. Pag maraming nagpupuri, pati lahat ng kapatiran, kahit wala kayo dito, kasama kayo dyan na dadagitin na ng mga banal. Ganun po yan. Kaya sana matapos po yung likod natin na mahal. At uh, yan po yung ginukuha natin sa lupa para po dyan. Kung may ma-extra kayo na mahal, the more you give, the more you will receive. Amen? Hindi ka malulugi dahil yung pagsakripisyo para sa Marapinon, nakikita ng Diyos siya na mahal. Yan magsisimula ang pagpapala mo. Sa oras na magsakripisyo ka, masaktan ka para sa pagsunod mo. Mahirapan ka dahil sumunod ka. Diyan magsisimula ang maraming pagpapalama. Sinabi na ba ng sulatan? Bilabin, Bally Orlando Magaling, uh, panag-pray natin natin yung bilabi, uh, special offering. Amen. Praise God. God bless po sa ating beloved audience preacher, beloved brother, brother sis, Mga may mga tayo, na lang para sa ating pagkakalob na special offering. Mapagpala po namin, Ama, Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan namin pinamamahal pa ng susa, po namin, beloved, honorable pastor, will death are the middle, minsan kami nagpupuri, yung papasalamat sa lahat-lahat ng iyong biyaya at pagpapala sa bawat sa kaya bilang ganti at bilang pagsunod sa iyong banal kalooban, narito po ang iyong mga anak, tanggapin mo po lang isang po ang bawat pagkakaloob namin mga special offering. At mga Panginoon, sa bawat masaya na ibalik nyo po ang pagpapala ng walang sapat na silid na kalalagyan. At mga Panginoon, sa hindi po makapagkaloob dahil sa kulan, bigyan nyo po sila ng pagkakakitaan, hanap buhay upang sa susunod ng pagkakataon, ay makabahagi rin po sila sa pagbibigay nito. Pagpalaan mo po kami, ito po ang samot na namin sa matamis at makapangirang pangalang Jesus. Amen. Praise God. tayo dumawa sa announcement, tayo dumawa ko sa ating closing prayer. Live with Brother Jaime Di Mapi. Live with Brother Jaime, wala. Live with Brother Orlando Magaling. Puri natin manapay. Amen. Praise God, mga mga mahal. Tayo magkasama na lang sa ating pansamantalang pagtatapos. Amen. Praise God. O Diyos, sa mga banal sa taasasan, Diyos na makapangarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamahal panong Tahun so, na dalawang pa namin bilabit o narapapaso, ito sa dumita, minsan mga panahon. Kami nagpupuri, nagpapasalamat sa matagumpay na pinagkaloob mo po, sa aming panalagawain, sa aming Friday Worship. Amen, may God, kung saan maraming masalamat po sa paglangis mo po. Mula po po hanggang sa huling bahagi. Mula po sa pag-aawitan ng mga makalangat na awitin, maging joyful, maging solemn song, maging sa mga nagpahayag po ng mga buhay na patuto at pasasalamat maging sa mga naging awitin po ng aming mga beloved choir, maging sa mga nagtapat po sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at mga dog, maging sa pagkilos ng iyong matamis at banal ng presensya sa aming naan at higit sa lahat mga panahon sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aming napakinggan sa amin beloved ng mga aral ngayong hapong ito. At mga panahon, misanong pa kung paano nyo po kami pinag patungo sa pananagawain na ito, ganyan din po ang aming dalangin, na pag-ingatan po ang bawat isa, hanggang kami makauwi sa kanikinanagin kanilang mga tahanan nang ligtas at maluwalhati. At maalang pa naman, muli niyo po kami ibalik sa susunod na araw ng banal gawain upang sa gayon ay muli ka namin pupurin sa sambayin at pasasalamatan sa Espiritu at katotohanan. Pagpalaay mo po kami, ito po ang samot dalangin namin sa matamis at makapangirayang pangalan sus. Amen. Praise God.